Yo, alam ko yung iniisip mo, Saber, basic hero lang yan ah. Pero kahit basic hero lang si Saber, napaka-effective niya naman pagdating sa pro scene. At saka magandang example din to para ma-check nyo kung tama ba yung mindset nyo pagdating sa limitation ng mga herong ginagamit nyo. Alam nyo bang 100% lang naman yung win rate ng Saber ni H2O nung nakaraang Sibol? At take note, laban to sa Hayabusa ni Demon Knight at Ling ni Ryzen. Dahil din sa pagiging successful nito, alam nyo bang 3 beses din tong binan ng blacklist nung grand finals nila laban sa NXPE. Siguro kasi alam na nila yung potential nito galing sa Saber ni Mobazane. Pero ang interesting sa Saber ni H2O, hindi siya gumagamit ng War Axe. Bakit? Tingin ko kasi hindi tulad ng Saber ni Mobazane, yung Saber ni H2O, pinipik nila to pangontra sa mga malilikot na hero. Tignan nyo dito, parang fino-force talaga ng NXPE na mag-Ling o Hayabusa yung Omega. Kasi sila pa yung nag-ban sa Lance na hero din ni H2O. Tapos pagdating ng second phase, binan naman nila yung YSS. At nung nag-Ling na yung Omega, nag-Saber sila kagad. Take note nyo dito na open yung Hayabusa na paboritong-paborito ni H2O. Pero Saber pa rin yung pinili nila. Dito din tingnan nyo, pwede sana silang magpakito sa 2 picks nila. Ang taas pa naman ng win rate ng pakito ni H2O. Open din si Ling at si Lance dito na komportableng gamitin ni H2O. Pero mas pinili nilang mag-Saber nung nakita nilang Hayabusa yung jungler ng RSG. Kaya napaisip ako, baka ito talaga yung preferred nilang pangontra sa mga malalambot at malilikot na hero. Hindi lang dahil kayang one-hitin ni Saber yung mga yon, kundi dahil na din sa rotation na gagawin ni H2O. Pero hindi pa rin ito nasagot yung tanong kung bakit hindi nagwa-War Axe si H2O. Tingin ko kasi kailangan niya ng instant burst damage para hindi na magkaroon ng chance na tumakas yung Ling o yung Hayabusa pag nahuli siya ni Saber. Kaya mas pinipili ni H2O na mag-Blade of Heptasis kesa mag-War Axe. Mas mataas naman kasi talaga yung bigay na penetration at physical attack galing sa War Axe. Ang problema nga lang, matagal bago mo makuha yung full potential nito. Kaya pag nag-skill 1, ulti, basic attack ka galing sa damo o pag-ambush kayo, 3 stack lang yung nate-take advantage ng combo mo. Hindi katulad sa Heptasis na kailangan mo lang gumamit ng isang basic attack para ma-maximize yung damage mo. Tignan nyo, ang laki ng pagitan sa damage. Ngayon, lipat naman tayo sa pick-off na playstyle ni H2O. Ulitin ko lang, pick-off, hindi clash. Ibig sabihin, pipitas ka lang tapos babalik ka na sa pagpa-farm o kaya kukuha ka ng objective. Parang dito, nag-aabang lang sa damo si H2O. Kaya nung lumapit yung Brody, burners niya to kagad. Tapos tignan nyo, pagkapatay sa Brody, bumak siya kagad. Isipin nyo, 2 na lang yung RSG dito, 3 sila, papunta pa yung Kagura. Bukod pa dyan, puno pa rin yung mga buhay nila kaya pwede sanang dumaan dito si H2O para ikutan yung Hayabusa at ituloy yung clash. Nag-skill 2 na din yung Hayabusa dito, kaya mahihirapan na tong tumakas. Ang tempting, 'di ba? Pero dahil sa disiplina ni H2O, bumak na sila kagad kasi pick off lang yung priority nila, hindi clash. Since nagamit niya na yung ulti at skill 1 niya, wala na siyang mababatong skill. Baka masetan pa sila ng Lolita at ma-reverse skill pa sila ng Hayabusa. Ang mahalaga, napatay niya yung gold laner ng kalaban habang yung gold laner nila nagpapataba lang. Isa din to sa mga nakikita kong common mistake sa rank game. Hindi nila alam yung limitation ng hero nila, kaya minsan good trade na sana kaso pinilit pa nila mag-clash, ang ending sila pa yung na-wipe out. Ito pa isang example, inaabangan ni H2O yung Lilia sa mid. Kaso biglang papasok sa bush yung Lolita, kaya yung Lolita na lang yung binurst nila. Ang maganda pa dito, yung Clint pa yung naka-last hit sa Lolita, kaya good rotation na to. Kahit 4 pa sila dito, ang call ng NXPE ay mag-back na. Since naka-pick off na din naman sila at saka wala na din namang mababatong skill si H2O. Pag pinilit pa nila to, baka ma-wipe out pa sila ng Lilia at saka Hayabusa. Para naman makapitalize nyo yung pag-pick off, mas maganda kung aagawan nyo ng resources yung jungler ng kalaban pagkatapos ng pick off. Parang yung ginawa ni H2O dito. O kaya naman pagka-pick off, saka kayo kumuha ng objective. Parang dito, pagkapatay ni H2O dun sa Brody, hindi niya na hinabol yung Pharsa. Wala na kasi siyang skill na maibabato, kaya ang ginawa niya, nag-recall na lang siya.
Kasi nabawasan yung buhay niya tapos dumiretso na siya kagad sa Lord. Lagi niyong tatandaan, pag nakapag-ulti na kayo, hindi niyo na kailangan magpilit ng clash o humabol ng sobra sa kalaban. Kahit mataas yung damage ng basic attack ni Saber, bitin naman siya sa mobility at sustain. Isang maling pasok niyo lang, ganito yung mangyayari sa inyo. Alam ko paulit-ulit ako pero gusto ko lang kasing ma-realize nyo na hindi lang to applicable kay Saber. Lahat ng hero may limitation. Kung nangangarap kayong pumasok sa pro scene o gusto nyo lang lumakas, kailangan may disiplina kayo at alam nyo yung limitation ng hero nyo. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Para naman sa skill mechanics ni Saber, yung passive niya, bawat damage na ibibigay ni Saber, nakakabawas din ng physical defense ng kalaban. Alam niyo naman kung gaano ka-importante ito, lagi kong sinasabi na nasa penetration meta tayo ngayon. Ito yung dahilan kung bakit madaling nabubura ni Saber yung mga kalaban. Isa din to sa mga dahilan kung bakit siya nilalagay sa position 4 o mid lane. Bukod sa pangbura ng mga malalambot at malilikot na hero, dahil sa ambag niyang penetration, napapataas yung damage ng mga physical marksman sa gold lane at saka mga physical type na jungler. Yung skill 1 mo naman may iikot sa yung mga espada. May damage yung mga tatamaan nito pero bukod doon natitrigger din ito yung passive mo kaya maganda siyang way pang ubos ng physical defense. Pwede mong i-take advantage to kung gustong gusto mo talagang tumulong sa clash. Susugod din yung blade sa tatamaan ng basic attack mo o kaya ng ulti mo. Bukod sa napakakating damage kaya ang tuloy mo din mag-jungle clear, nababawasan din nito ng 1 segundo yung cooldown ng skill 2 mo bawat blades. Yung skill 2 mo naman, dash siya na may damage sa mga dadaanan nito. Tapos magiging enhance yung next basic attack mo. Bukod sa tataas yung damage, may kasama na din tong slow. Yung ulti mo naman, knock up siya na may napakataas na damage. Idagdag mo pa na gumagana yung skill 1 mo sa ulti mo, kaya napakataas talaga ng damage nito. Dahil sa passive at skill 1 mo, napakatuloy mag-clear ng jungle ni Saber. Kaya pag wala sa purple side yung Lito, ang ginagawa ni H2O, trinitrade nyo yung Lito sa Kramer ng kalaban. Good trade to kasi kapalit ng Lito Wanderer, madedelay mo yung pagiging level 4 ng kalaban. At hindi lang to sa first rotation niya ginagawa, lagi talagang inaagaw ni H2O yung mga maliliit na jungle monster, napakabilis din naman kasi mag-jungle clear ni Saber. Pagdating naman sa emblem, pwede kayong mag-killing spree para kahit papano may sustain kayo, o kaya high and dry para sa additional damage. Sa build naman, sa dalawang laro ni H2O, parehas lang yung naging build path niya. Heptasis para sa instant burst damage, tapos dumediretso siya ng Malefic Roar para pang patong sa penetration ng passive niya. Pagtapos naman nito, nag-Hunter Strike siya para din sa penetration at mobility. Kung napapaisip ka bakit hindi na lang siya mag-War Axe, ganun din naman, mas mataas pa nga yung bigay na penetration at saka damage ng War Axe. Tulad ng pinag-usapan natin kanina, matagal kasi makuha yung full potential ng War Axe.
Hindi katulad ng Hunter Strike na isang combo lang ng skill 1 ultimo, matitrigger mo na kagad yung mobility na bigay nito pang-back kung wala ka ng skill 2. Tapos Blade of Despair para sa dagdag damage. Pagdating sa last item, tingin ko endless battle to. Kung mapupunan nyo, walang defensive item na binili si H2O. Tingin ko dahil to sa playstyle na nilalaro niya. Pero kung mahilig talaga kayo sa kill at clash, pwede nyong palitan yung last item ng defensive item. Pati yung Hunter Strike, pwede nyo tong gawing War Axe kasi nakababad naman kayo sa clash. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Ayan na naman, pero sabi wag naman si Light, yung isa naman, si Yakno ang bumagsak. And Donut looking for some damage here on Demon Guy, pero sadly. And for NXT, nag-back out sila kasi tatlong ultimate na event sila para sa mag-take down ni Light. So they know RFG Philippines will have stolen it. Triple speed combo once again from H2O. Bagsak na naman si Light and RSG Philippines. That is the second towards Mr. Manao here. Yakno, they're gonna go for the tank first. At mukhang babagsak na ang Lolita. This is the third